ng silanganan, alab ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupig, di ka pasisingil. Sa dagat at bundok, sa simuyan, sa langit mong bugaw, may dilag ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang islap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidingding, ang bituin at araw na kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng luwan, ating pagsinta, buhay ay langit sa piling mo. Aming ligaya na pag may mga api, ang mamatay ng dahil sa'yo. Once again, thank you so much, City Hall Chorale. And of course, we may now take our seats. Before we proceed, let us extend our heartfelt appreciation to the distinguished guests and the officials who graced us with their presence this evening. We are honored by your attendance. Our Congressman-elect Nelson Legasyon, our First Lady, Attorney Marian Legasyon, Vice Mayor Honorable Cecilia B. Veluz de Asis, Archbishop Emeritus Rolando Octavus Tria Tirana, our councilors of Naga City, barangay officials of the 27 barangays of Naga, and our City Hall department heads. Maraming salamat po. And now, to formally open this afternoon's celebration, we call on a respected public servant and steadfast partner in city governance, our Honorable Vice Mayor, Cecilia Veluz de Asis. Diyos marahay na banggi po sa Satuya Gabos. Dahil ko na po sasaroon ng satuyang mga bisita, tatya ni acknowledge naman po sinda. Sa ngaran po ni Honorable Mayor Nelson Legasyon, asin sa mga kaibanan ko sa Sangguniang Panglunsod, pati na ang intereng gobyernong lokal kang Naga, dagos po kamo sa City Esplanade. Dagos po kamo sa satuyang maugmang lugar para sa satuyang selebrasyon kang 77 Charter Anniversary kang Naga. Kasubago ko lang po nahiling si program. Kasubago po pagihiling ko si program para sa bangging ini. Igwapo pa lang kitang tulong Vice Mayor.
na ma-off-taking ngunyan. Welcome, Tabi, and congratulations kina Vice Mayor-elect Attorney Fidel Carrido Jr. kang Ocampo, Vice Mayor-elect Dr. Eli Prado kang Kamaligan, asin man si Vice Mayor-elect Mr. J. Abante kang Kanaman. Kaibanan taman po si Archbishop Emeritus Rolando Octavius Triaterona na hali pa lang Canada. Happy to see you again po, after po kang retirement mo, Your Excellency. It suits you. Parang relax na relax ka ngayon. Sana ako maging hiyang man sa retirement ko. Tamadili naman po ako mag-retire, kaya dahil po ako naka-get up. Pigsasanay ko na ang sadiri ko ng sa mga araw kaining get up. Sa mga taga-suporta, sa mga taga-barangay, sa mga nagenyos, asin bisita tangonyan, dakula pong pasasalamat sa saindong pakikisumaro sa satuyang selebrasyon, kang charter anniversary kang satuyang syudad ning Naga. And to the man of the hour, ang padangatan na Mayor kang Nagan, Honorable Nelson Ligacion, sa iya pong agom, si Attorney Marian Ligacion, asin sa indang pamilya, si Attorney, sa rupong onra, asin orgulyo, na makaibanan kamo, asin maging parte ako, kang okasyon na iningo niya na banggi. Si Mayor Son po, nakaibanan ko sa sanggunian kang kami parehong konsyal. Kang Vice Mayor siya, ako konsyal man giraray. Kang siya naging mayor na, ako ang sa iyang naging vice mayor. Halawig asin hararom na ang samuya pong pinag-ibanan. Mayor Son, pade, I'm extremely proud to have served alongside with you. I could not ask for a better partner. You have always accorded me with respect and appreciation. I'm immensely grateful. Gusto ko pong maaraman mo yan. Tonight was all about transformation. From a war-ravaged town, Naga City surfaced from the ashes to become a chartered city in 1948 to a first-class city today. From unproductive land overrun with weeds and grass, the Naga City Esplanade is poised to become a family-oriented center for food, arts, and entertainment. And from a humble public servant, Mayor Son became a prolific councilor, a dutiful vice mayor, a purposeful mayor, and soon to be conscientious congressman of the 3rd District of Camarines Sur. And from my work experience with Mayor Son, I am confident that Congressman Son will always have the best interest of his constituents as the foundation and priority of his legislative work in Congress. Good luck, partner. Liwat, welcome to the 77th Charter Anniversary of Naga and welcome to Naga City Esplanade. Diyos mabalos tabi and marhay na banggi. Once again, maraming salamat po, Vice Mayor Nene. Wala ba tayong mas masigabong palakpakan pa dyan? Once again, thank you so much, Vice Mayor Nene, for your inspiring message. Indeed, we in Naga is blessed of having you as one of our exceptional leaders. And of course, this day is also a celebration of democracy and public trust. We now witness the oath-taking ceremony of newly elected leaders of our neighboring towns in Camarines Sur. This oath shall be administered by our very own mayor and now Congressman-elect, Honorable Nelson S. Ligacion, and will be witnessed by their respective families. First to take his oath is Vice Mayor-elect of Ocampo, Attorney Fidel Carrido. Attorney Carrido is joined by his family. Everybody, let's give them a big round of applause, please. Colombia, we present to you Attorney Fidel Carrido, our Vice Mayor-elect of Ocampo.
together with his family. And of course, we also would like to acknowledge Mayor Tomas Bongalonta of Pili. Maraming salamat po, together with his wife and family. Thank you so much, Mayor Tomas Bongalonta. Pakitaas kan sa imong tuong kamot asin magsunod sa sakuya. Panunumpa sa katungkulan. Panunumpa sa katungkulan. Ako si pakisabi kan sa imong pangaran Ako si Fidel Rivero Carrido Jr. ng bayan ng Ocampo, Camarines Sur, ng bayan ng Ocampo, Camarines Sur, na nahalal sa katungkulan bilang pakisabi kan na posisyon. nahalal sa katungkulang bilang Vice Mayor, Ay taimtim na nanunumpa. ay taimtim na nanunumpa. Natutuparin ko ng buong husay at katapatan Natutuparin ko ng buong husay at katapatan sa abot ng aking kakayahan sa abot ng aking kakayahan ang mga tungkulin ang mga tungkulin ng aking kasalukuyang katungkulan ng aking kasulukuyang katungkulan at ng mga iba pang pagkaraan nito at ang mga iba pang pagkaraan nito ay gagampanan ko ay gagampanan ko sa ilalim ng Republika ng Pilipinas sa ilalim ng Republika ng Pilipinas na aking itataguyod at ipagtatanggol na aking itataguyod at ipagtatanggol ang konstitusyon ng Pilipinas ang konstitusyon ng na Pilipinas tunay na mananalig at tatalima ako rito na tunay na manalalig at tatalima ako rito at tatalima ako rito. Nasusundin ko ang mga batas, Nasusundin ko ang mga batas, mga kautosang legal mga kautosang legal at mga dekretong pinaiiral at mga dekretong pinaiiral ng mga sadyang itinakdang may kapangyarihan ng mga sadyang itinakdang may kapangyarihan ng Republika ng Pilipinas ng Republika ng Pilipinas. at kusa kong babalikatin At kusa kong ang babalikatin pananagutang ito ang pananagutang ito nang walang anumang pasubali nang walang anumang pasubali o hangaring umiwas. o hangaring umiwas. Kasi hanawa ako ng Diyos. Kasi hanawa ako ng Diyos. Congratulations. Thank you po. Once again, thank you and congratulations, Vice Mayor Fidel Carrido. Wala ba tayong mas masigabong palakpakan pa dyan? Now let's have a photo opportunity together with his family. Once again, Bicolandia, we present to you the Vice Mayor of Ocampo, Vice Mayor Fidel Carrido. Maraming salamat po. And now, to take his oath before our Congressman-elect Mayor Nelson Ligacion is Vice Mayor-elect of Camaligan, Dr. Ellie Prado. A big round of applause, please. Bicolandia, we present to you Vice Mayor Ellie Prado together with his family. A big round of applause, please. Ay, makapot na yun. Hindi ka na. Okay. Pakitaas ng inyong kanang kamay at mangyaring sumunod sa akin. Panunumpa sa katungkulan. Panunumpa sa katungkulan. Ako si, pakisabi ng inyong pangalan, Ako si Dr. Eli Prado, ng bayan ng, ng bayan ng Camaligan, na hinirang sa katungkulan bilang, pakisabi nainirang sa sa imong posisyon, tungkulang bilang Vice Mayor, ay taimtim na nanunumpa
na taimtim na nanunumpa. Natutuparin ko ng buong husay at katapatan Natutuparin ko ng buong husay at katapatan sa abot ng aking kakayahan sa abot ng aking kakayahan ang mga tungkulin ang mga tungkulin ng aking kasalukuyang katungkulan ng aking kasalukuyang katungkulan at ng mga iba pang pagkaraan nito at ng iba pang mga karaan ito ay gagampanan ko at gagampanin ko sa ilalim ng Republika ng Pilipinas sa ilalim ng Republika ng Pilipinas na aking itataguyod na aking itataguyod at ipagtatanggol ipagtatanggol ang konstitusyon ng Pilipinas ang konstitusyon ng Pilipinas na tunay na mananalig na tunay na mananalig at tatalima ako rito. at tatalima ako rito. Na susundin ko ang mga batas, Na susundin ko ang mga batas, mga kautosang legal mga kautosan legal at mga dekretong pinaiiral at mga dekretong pinaiiral ng mga sadyang itinakdang may kapangyarihan ng mga sasadyang pinatagdang kapangyarihan ng Republika ng Pilipinas. ng Republika ng Pilipinas. At kusa kong babalikatin At kusa kong babalikatin ang pananagutang ito ang pananagutan ito nang walang anumang pasubali nang walang anumang pasubali o hangaring umiwas. kung hungarin mo umiwas Kasi hanawa ako ng may kapal. kasi nawa ako ng may kapal. Congratulations. Once again, congratulations, Vice Mayor Eli Prado. Everybody, we present to you our Vice Mayor Eli Prado together with his family. Wala ba tayong masigapong palakpakan dyan? Once again, maraming salamat and congratulations to our Vice Mayor Eli Prado. And lastly, the Vice Mayor-elect of Kanamman, Mr. J. Abante, will take his oath of office. Everybody, a big round of applause, please. Our Vice Mayor-elect of Kanapman. Ready? Pakitaas ang tuong kamot asin magsunod sa kuya. Panunumpa sa katungkulan. Panunumpa sa katungkulan. Ako si Joel Joseph B. Abante ng bayan ng bayan ng Kanapman, ay nahinirang sa katungkulan bilang pakisabikan position. nahalal sa katungkulang Vice Mayor, Ay taimtim na nanunumpa. ay taimtim na nanunumpa, Natutuparin ko ng buong husay at katapatan natutuparin ko ng buong husay at katapatan sa abot ng aking kakayahan sa abot ng aking kakayahan ang mga tungkulin ang mga tungkulin ng aking kasalukuyang katungkulan ng aking kasalukuyang katungkulan at ng iba pang pagkaraan nito at ng iba pang pagkaraan nito ay gagampanan ko ay gagampanan ko sa ilalim ng Republika ng Pilipinas sa ilalim ng Republika ng Pilipinas na aking itataguyod na aking itataguyod at ipagtatanggol at ipagtatanggol ang konstitusyon ng Pilipinas ang konstitusyon ng Pilipinas na tunay na mananalig na tunay na mananalig at tatalima ako rito. at tatalima ako dito. Na susundin ko ang mga batas, Nasusundin ko ang mga batas, mga kautosang legal mga kautosang legal at mga dekretong pinaiiral at mga dekretong pinaiiral ng mga sadyang itinakdang may kapangyarihan ng mga sadyang itinakdang may kapangyarihan ng Republika ng Pilipinas. ng Republika ng Pilipinas. At kusa kong babalikatin At kusa kong ang babalikatin pananagutang ito ang pananagutang ito nang walang anumang pasubali
nang walang anumang pasubali o hangaring umiwas. o hangaring umiwas. Kasi hanawa ako ng poong may kapal. Kasyanawa ako ng poong may kapal. Congratulations. Salamat po. Once again, congratulations, Vice Mayor J. Abante. Wala ba tayong masigabong palakpakan dyan? Let's have a photo opportunity first together with his family. Once again, Bicolandia, we present to you the Vice Mayor of Ganapman, Mr. J. Abante. A big round of applause, please. Once again, maraming salamat po. And of course, thank you so much to our Congressman-elect, Mayor Nelson Legasyon. And of course, we also would like to acknowledge the presence of Mr. Mayor Philip Dumalasa. Maraming salamat po, Mayor Philip Dumalasa of Calabanga. Maraming salamat po. Once again, congratulations to all our newly sworn in Vice Mayor. May you serve our constituents with integrity and genuine concerns. Once again, Bicolandia, let's give it up for our Vice Mayors. Wala ba tayong masigabong palakpakan dyan? And of course, up next, let us take pride in our city's vibrant culture and identify through an intermission number by the one and the only Fourth Barrel, showcasing Naga's pride through music and theme songs close to the heart of every Naganyo. Everybody, let's give it up for the one and the only Fourth Barrel. A big round of applause, please. Song about one proud city, our city, proud to be an Nagueño. Sa paglipas ng panahon, unti-unting naiipon ang nakaraan at alaala na kay ganda. Ngunit kahit pigilan ko man, ang nakaraay maiiwan sa paggalaw ng panahon, mapapalitan ng bagong ngayon. Bring the noise! Tingnan mo ang naga, ang laki ng pagbabago. Ating galaw, sumasabay sa ikot ng mundo. Dahil sa pagkakaisa, lahat ay sama-sama. Pinaghirapang pangarap, ngayon ay narito na. Ngunit sa puso ko may hindi magbabago. Proud ako maging Nagueño. Pagsisikan ang naging daan upang pangarap ay masimulan. At ngayon ang aking tingnan, ibang-iba na ang aking bayan. Yeah! Tingnan mo ang naga, ang laki ng pagbabago. At galaw, sumasabay sa ikot ng mundo. Dahil sa pagkakaisa, lahat ay sama-sama. Pinaghirapang pangarap, ngayon ay narito na. Ngunit sa puso ko ay hindi magbabago. Proud ako maging Nagueño. Here we go, again, it's on the motion of always going on the floor. And it's not all the way to the top. And everybody knows that when I do more than that, we're proud. Maraming beses dinig nagdaan, payat ay sinubukan. Ngunit kahit sa paninindigan,
tayong hindi kayang gawin. Tingnan mo ang naga, ang nakirang pagkabago. Ating ilaw, sumasay sa ikot ng mundo. Dahil sa pagkakaisa, lahat ay sama-sama. Pinaghirapang pangarap ngayon ay narito na. Ngunit sa pusong ko ay hindi magbabago. Proud ako maging Nagueño. Tingnan ang bilis ng aming pag-usad. Sa aming bayayaw niyo pang lalo ng balangin hindi nyo kayang tibat. Silingan ng niya, walang hindi magagawa. Mula ulo hanggang paa, wala ka bang napupunang. Isip nyo lang yung unang tumilang unang. Isang sabay-sabay gumagalaw ng mundo. Hindi ka Proud ako maging Nagueño. Once again, let's give it up for the one and the only Fort Barrel. Isang masigabong palakpakan naman dyan. We are indeed a proud Nagueños. Maraming salamat, Fort Barrel. And of course, without further ado, let's take a quick, meaningful look back at a journey of perseverance, hope, and people's trust. Here is the presentation of the district election campaign journey of our very own Congressman-elect, Nelson S. Legacion. Sa laog kananom na taon, pigtutukan ni Mayor Nelson Legacion ang padagos asin pusog na pagpapauswag kan Naga. Ininagin posible sa paagi kan magkapirang mga programa asin inisyatibo na sa iyang piglansar para sa syudad. Sa paagi kan sa iyang administrasyon, pigtutukan ni Mayor Son ang estado kan edukasyon. Nagpatugdok siya ng 7 bagong mga eskwelahan. Anyabu Elementary School, Salonggigi Elementary School, Salonggigi National High School, Santa Cruz National High School, San Isidro National High School, Balatas National High School, asinan Mabolo National High School. Katakod man kay ini, sa iyang pigdugangan ang mga classroom sa mga eksistidong mga eskwelahan sa Naga. Kaya ang resulta, mas naparanita ang dekalidad na edukasyon sa nagdadakol ng mga estudyante kan syudad. Sa lado man kan salud, pig-establisan niya ang Naga City General Hospital. Sa rong modernong pasilidad, nangunyan, padagos na nagtataon in tultol asin komprehensibong serbisyo medikal para sa mga residentes kan Naga asin sa mga pagtaraid banwaan. Kan panahon man in pagsakit, dahil kita binayaan ni Mayor Son. Puon sa salot kan COVID-19, African Swine Fever, asin magkapirang mga bagyo asin kalamidad. Yaon ang sa iyang pagantabay asin pagmalasakit. Kaya man, saro sa iyang mga proyekto, katakod kan pagpapakusog kan resiliency kan syudad, iyo ang Center for Safety and Resiliency. Sa rong state-of-the-art facility na iyo ang magiging paagi, ngarig magkaigwanin sa rong mas episyente asin centralized response hub para sa Naga. Mahihiling ka Nagueño ang pag-uswag asin pag-abante kan sultong syudad. Alagad, bako lang kita ang nakakalisa ka ini. Sa laog kan 5 taon sana, nakatipon kita ni 94 awards hali sa mga manlain-lain na opisina, ahensya, asin mga organisasyon, mapapribado man o hali sa gobyerno nasyonal. Kabali na igdi ang 4-peat achievement kan Naga bilang overall most competitive component city sa Pilipinas poon kan taon 2021 hasta 2024 sa Good and Seal of Good Local Governance kan 2024. Ini, asin sa dakol pang naging proyekto asin programa kan gobyerno lokal sa irarom kan liderato ni Mayor Son Legacion. Kaya hali sa bilog na syudad kan Naga asin sa lambang Nagueño, Diyos mabalos Mayor Son. Salamat sa imong pagpadangat asin sa daing untok na pagserbi ngarig mas pang mag-uswag ang satong maugmang lugar. At this point, we now proceed to the charging the office and blessing of our Congressman-elect,
to be solemnly administered and presided by none other than His Excellency, the Most Reverend Rolando Octavos J. Tria Tirona, Archbishop Emeritus of Cáceres. May we invite Congressman-elect Ligacion to join Bishop Rolly on stage. Hindi po kami magkapatid, ha? Diyos Marina Bangkay sa inyong gabos, no? As our esteemed Vice Mayor said, I just came from Canada. Kaya pasensya na kayo, may jet lag pa po ako. And I came hurriedly from Canada for 2 events. Yung katatapos lang pong National Youth Day that the Archdiocese of Cáceres, together with Naga City, had the honor to host more than 6,000 young people from different dioceses and archdioceses of the Philippines. Sa serbisyong ini, dumanahiling ang magandang participation, solidarity, and cooperation of the local government and also the church, which made our young delegates very happy. And of course, the second event is I am honored to have been invited by our Congressman-elect for discharging to office. But before I do the prayer, I just would like to say a few words. On this historic and sacred day, the 77th Charter Anniversary of our beloved Naga City, we not only commemorate the legacy of a city shaped by vision and sacrifice, but also affirm the bright future ahead, entrusted now in part in the hands of due leadership. To serve in public office is not merely a privilege granted by the people, but a sacred obligation entrusted by God. As the scripture reminds us, to whom much is given, much will be required. It is in this point of memory and mission that I humbly participate and share and deliver this solemn charging to office, a tradition not only of protocol but of prayer, not only of transition but of transformation. My esteemed Congressman-elect Ligacion, this moment is more than a political milestone. It is a spiritual calling. You are entrusted not only with legislation, but with lives, buhay. Not only with representation, but with responsibility. And so in the name of the Church and on behalf of the people who elected and people you are called to serve, I humbly remind or exhort to charge you the following. Of course, first and foremost, being a son of Naga, serve with love for your roots. The city has known you as a councilor, a vice mayor, a mayor. Its streets, schools, and families have been shaped by your hands and your heart. Never forget where you came from, for it is in remembering our origins
that we remain grounded in purpose. Second, my dear friend Congressman, legislate with moral courage. Let your every decision be guided not only by the laws of man, but by the eternal moral law of God. Remember always the farmers of Ocampo, Magarao, and Bonbon, who till the land with hope, but often reap so little. Remember the fisher folk of Calabanga, whose livelihood are threatened by the changing tides, both of nature and of policy. Recall the workers who brave the rough roads of Pili just to earn a living, and the students of Karaman who risk life and limb crossing the mighty Bicol River for education. Think also of the sick and aging in Kamaligan, who await with quiet prayers the compassion of a government that sees and serves them. You are now there, our representative, Nelson. Let your voice, your constituents in the 3rd District, especially the poor, the voiceless, the marginalized, echo louder in your heart than the noise of political applause. Our dreams must find articulation in your voice. Our struggles must find redress in your actions. Third, as a Christian leader, walk in faith and humility. This office is not a throne, but a cross. Its power lies in your willingness to serve, to listen, to sacrifice. Anchor your public life in prayer. Seek wisdom, not only from your peers, but from the Lord, whose justice surpasses all human understanding. And fourth, the last one, as a son of the church, be a light in the public square. In an age of confusion, AI, be a man of clarity. In an age of division, be a bridge of unity and harmony. In an age of cynicism, be a living sign of hope. And let us always remember, we're in the Jubilee year, we're all called to be pilgrims of hope. May your voice in Congress echo the aspirations of the people of the 3rd District of Camarines Sur. Be a man of Camarines Sur. May your hands build not only infrastructures, but a society of dignity, peace, and development. And above all, may your heart beat always with love for the people, the poor, and reverence for God. And in the name of Our Lady of Peña Francia, our beloved Ina, who watches us with maternal care and with the blessing of Almighty God, I now solemnly charge you to office. Lead with wisdom, serve with mercy, stand with truth. And may your term as representative of the 3rd District of Camarines Sur be remembered as a season of service that lifted lives, honor heritage, and glorified God. May I invite all of you, my dear brothers and sisters, to rise as we make our prayer for our dear esteemed Congressman-elect Nelson Legacion. Bow your heads in prayer. O Diyos na makakamhan, ipinamidbid mo ang sayamong sadiri sa mo, bako sanang kaglalang asin para tao kang sa mo mga pangangaipo, kundi bilang sarong ama na nagpapadangat sa iyang mga aki. Nagpapasalamat kami sa imo sa pagbidbid sa mo bilang mga aki mo. Huli kay Jesus, na bugtong mong aki, na inapod kaming sa iyang mga tugang. Ngunyan ang aldaw sa sabong pagtidripon, sa pagtanda kang bagong kaptang,
sa buhay niya mo bilang probinsya. Minapasalamat kami sa bagong oportunidad na maglingkod asin sa balaog ding liderato na itiniwala mo sa mo. Mantangan sa mong tugang si Atty. Nelson Ligacion, minaako kang mahalagang katugdahan bilang kongresista sa ikatulong distrito kang Camarines Sur, siya sa mong odok sa buot na ipinapamibi. Tawan mo siya ning kadunungan, asin integridad sa pagtindog para sa mo sa katiripanan kan mga representante. Ipinabibi man na sa paggiya kang Espiritu Santo, makapaglingkod siya ning may kusog buot, asin mapano ang sayang puso ning kamawotan na magserbi para sa karahayan kan gabos, nin may pagmangno na mga daing sukat, mga nawawaraan ning paglaob asin sa mga dukha. Ipinapabibimi na siya lugod, danay, na makanuod sa imo o mamamoton naming ama, na nagbamawat ning gabos na karahayan sa imong mga aki. Panoon mo ang puso niya ning pagkamuot, tangani na siya maglingkod sa banwaan, ning may pagmaigot asin kaugmahan na minagikan sana sa imo. Bendisyonan mo siya, ang sayang pamilya, ang sayang mga katrabaho, asin man ang sayang mga pinaglilingkudan. Tanganing kami magsakdo sana ning kusog halis sa imo, asin tangani na mahaman ang sa imong mga plano sa paagi kang sa mong mga gibong. Inigabos, hinahagad mi, sa ngaran ni Jesus, sa mong kagurangnan. Amen. Viva la Virgen. Thank you very much, Archbishop Rowley, for your blessings and guidance. We now move to one of the meaningful moments of today's program, the Pagdusay, or Oath of Commitment of Congressman-elect Nelson S. Ligacion. This symbolic act reminds us that true public service is grounded in the will of the people. In this special rite, the Pagdusay will be administered not by high officials, but by the people themselves, represented by 3 individuals from the key sectors of our district. Ms. Clope Rojo, representing the youth sector from San Isidro Bumbon. Ms. Iniha Bon B. Reyes, representing the children's sector from San Miguel Magharao. And Mr. Francisco Rico Rakitico, representing the senior citizen sector from Concepcion Pequeña, Naga City. These representatives will participate in administering the Pagdusay, symbolizing the Congressman-elect Ligacion's promise of service is made directly to the people he is called to represent. Congressman-elect will be joined by his family, his wife, Attorney Marion Eloisa Ligacion, and Attorney Nathaniel Emil Ligacion, while Neil Emerson, Nadine Aina, and Neptali Eman are joining us online. Ladies and gentlemen, let us now witness this solemn oath of commitment. Pakitaas po kan sa imong tuong kamot asin magsunod sa muya para sa pagdusay. Ako si Nelson Ligacion, nagdudusay na maserbi bilang representante kang Tercer Distrito kang Camarines Sur, ninbilog na puso, kusog asin husay. Ginigiyahan kan sa indong pagsarig. Nagdudusay ako na maging tingog nindo sa Kongreso. Kang Republika kan Pilipinas. Na masuon na dangan makikipagtusayan ako kang kinakaipuhan.
para sa mga batas asin polisiya para sa mga batas asin pulisiya na mapamarhay kang pagbuhay kang mga namamanwaan. na mapamarhay kan pagbuhay kan mga namamanwaan. Nagpapaurog kang mga komunidad Nagpapaurog kan mga komunidad asin nagpapahiwas kang mga oportunidad asin nagpapahiwas kan mga oportunidad para sa pangkaenterohan na asenso kan distrito. para sa pangkainteruhan na asenso kan distrito. Nagdudusay ako na maging tulay, Nagdudusay ako na maging tulay na nagsusumpay kan sa tong distrito, na nagsusumpay kan sa tong distrito sa mga oportunidad asin mga programang pangkauswagan kang gobyerno nasyonal, sa mga oportunidad asin mga programang pangkauswagan kan gobyerno nasyonal. tulay na nagdadarak nin mga tinampo eskwelahan, Tulay na nagdadara nin mga tinampo eskwelahan, kabuhayan asin teknolohiya, kabuhayan, salud asin teknolohiya. sa mga komunidad na igwang pangangaipuhan, Sa mga komunidad na igwang pangangaipuhan, sarong tulay na ipinatindog sa integridad asin higos, sarong tulay na ipinatindog sa integridad asin higos. papadanayan ko ang serbisyo sa tao bago ang sa diri kong kapakanan. Papadanayon ko ang serbisyo sa tao bago ang sadiri kong kapakanan. Danay akong magiging bukas asin naghihinanyog. Danay akong magiging bukas asin naghihinanyog. Naninimbagan asin pusog. Naninimbagan asin pusog. Sa mandatong ipinagkatiwala nindo sa kuya. Sa mandatong ipinagkatiwala nindo sa kuya. Bako sa naining katungdan na dadarahon ko. Bako sa naining katungdan na dadarahon ko. Naigwang pag-orgulyo. Naigwang pag-orgulyo. Kundi sarong responsibilidad na ririmpuson ko sa ngaran po nindo. Kundi sarong responsibilidad na ririmpuson ko sa ngaran po nindo. Sa atubang nindo, ako nagdudusay. Sa atubang nindo, ako nagdudusay. Tabangan man lugod ako kan kagurangnan. Tabangan man lugod ako kan kagurangnan. Congratulations, Congressman Nelson Legacion. Salamat. Once again, congratulations, Congressman-elect Nelson Legacion. Thank you very much to our sectoral representatives and Attorney Marion Legacion and Attorney Emil Nathaniel Legacion. And now, the moment we have all been waiting for. The message of our city mayor and newly charged Congressman-elect. Friends, ladies and gentlemen, let us welcome the Honorable Nelson S. Legacion. Maray na pagkabanggi po sa Tuya Gabos. Good evening. Ma-acknowledge po, giraray ako. Inot, mayo pong nag-aaram sa Saindo na siguro dahil sa amay na binayaan po ako kan sa kuyang ama, dahil kong gayaw na matian na igwa akong ama. Alagad, digdi sa naga, dahil po siya nag-aaram, itinuturing ko po siyang ama. Yan ang dahilan kung taano ta siya ang sakuyang inimbitahan, asin kung taano tayaon po ngunyan si Archbishop Emeritus Rolly Tirona. An sakuya man pong pag-acknowledge, pagtaong galang, sakuta na ama kan probinsya kan Camarines Sur.
Alagad, may panahon po para dyan. Mr. Bong Rodriguez. Sa kuya pong mga pag-iriba sa lokal na gobyerno kan Naga. Namamayo po kan sangguniang panglungsod. Haloy ko pong pinagkatiwalaan asin naging marhay na vice alkalde po kan siyudad kan Naga. Palakpakan po niya to, Vice Mayor Nene de Asis. Iyaon man po. Sa kuyang dating city administrator, asin ngunyan, top-notcher councilor, Elmer Valdemoro. Siring man po, sa kuyang pagtaong galang, kay Councilor-elect Toto Jokno. And siyempre, sa mga pamayo kan manlain-lain na departamento kan lokal na gobyerno kan Naga, nayaon po digdingon yan sa pinapamayuhan po kan sa tuyang city administrator, former councilor Lito Del Rosario. Pag-acknowledge man po sa mga sinuwerteng kandidato sa ibang mga banwaan kan Tercer Distrito. Nagpapasalamat po ako sa presensya kan masunod na alkalde kan banwaan kan Calabanga, Mayor Philip Dumalasa, sa iya pong esposa, and sa pagkakaaram ko po, igwapang ibang mga konsihal na kaibanan, yaon po sa may likodan na parte, magkakapira po sinda. So palakpakan ta po, Giraray, Calabanga. Siring man, si iba pa pong mga lideres, mga supporters coming from the municipality of Calabanga. By the way, nahiling ko po, yaon po si Councilor-elect Martin Dumalasa, Councilor-elect Impoy Santa Ana, Councilor-elect Toots de los Santos. Ayan. And of course, the Mayor of the Municipality of Pili, Vice Mayor-elect Tomas Bongalonta, asin ang sa iyang esposa, and an alkalde po, dating alkalde kan Banwaan kan Ocampo, kaibanan ta po, Mayor Fidel Carrido, asin an sa iya pong esposa. And siyempre, sa tuya pong top-notcher councilor, kan nasabing Banwaan, Vice Mayor-elect, iyon na po inian masunod, Attorney Fidel Carrido Jr. Kataid po niya sa wala, Vice Mayor-elect kan Banwaan po kan Kamaligan, Vice Mayor Doc Eli Prado. And sa iya pong esposa, asin mga aki. Siring man ang Vice Mayor-elect kan Banwaan kan Kanaman, nagpahiwatig na po ini sa sakuya. Mapapalaban po ini sa masunod. Palakpakan ta po si Vice Mayor J. Abante. Sa gabos po, nayaon digdi, mga opisyalis po kan barangay, barangay officials, both within the city of Naga and outside Naga City within the 3rd District of Camarines Sur. Si gabos po na mga municipal coordinators, si mga lideres, mga supporters na inibanan po sa indong lingkod sa kapangganahan, asin ngunyan, iyon na po ang Congressman kan Tercer Distrito. Sa kuya pong pagpapasalamat sa indong presensya. Inot po
ang pagpapaabot giraray ning congratulations sa mga kaalyado na nanggana po sa saindang kanya-kanyang posisyon. Palakpakan ta po, Sinda. Bilog ang sakuyang pagtubod sa sinabi subago ni Archbishop Emeritus Rolly Tirona. Ang sabi po niya, to serve in public office is not merely a privilege granted by the people, but a sacred obligation entrusted by God. Anom na taon ang nakakaagi, kan ako tiniwalaan kanaga bilang alkalde. Bago po ako magpadagos, nalingawan ko pong i-acknowledge ang sa kuyang main support system at sa kuya pong esposa, Attorney Marion Eloisa Legasyon. Nawara kaya digdi sa inutan. Yaon na duman po sa gilid. And of course, ang sa kuya pong matuang aki, kung kiisay, ipinagtitiwala ko po ang sa kuyang ang mga kaso na isinampa sa sakuya. Asin, makakaibanan ko po sa pagtulod nin mga proponidong batas sa Kongreso. Attorney Nathaniel Emil Legasyon. And siyempre, ang sa kuyang mother-in-law, yaon man po. Mama. Asin, iba pa pong mga kapartido. Anom na taon man po ang nakakaagi, kan ako po makiulay na mag-iribanan kita po digdi sa naga para sa mas mauswag na naga na nagpapadangat sa gabos, lalong-lalo na sa mga mas nangangaipo. Sa paagi, nin kinakaipuhan na serbisyo na nagdadara nin pang matagalan na benepisyo asin karahayan. Daita po pigbasang-basang ang tiwalang sa indong itinao, aram po nindo ang mga nangyari, kamo po ang testigo. Ang kakaiba, sa satuya pong pagserbi, iyo po ang mga pangyayari na mayo po sa satuyang kontrol na na-experiensyahan ta. Dahil ko po aram kung nanotaran po nindo na sa gabos na administrasyon na nag-agi sa naga, ang samuyang administrasyon ni Vice Mayor Nene Diasis, ang may pinakamatinding kadipisilan, pagsakit, mga angat na inagihan. And siyempre, bako man lang po kami sa naga, pati si mga kataraid na banwaan, iyuman. Inagihan ta po, inot na inagihan ta, inot na inatubang kan administrasyon, ang bagyong Tisoy kan December 5, 2019. 2 taon matapos po kayan, nangyari po ang African Swine Fever na nagpadapla kan industriya nin pag-uurig and related na mga hayop. 1 month after, COVID-19 na nagtinir nin sobra sa 2 taon. Sa kaparehong taon kan 2020, namatian taman, inagian po kita nin tulong sunod-sunod na bagyo. Primero sa istorya na nangyari po yan. October 25, si bagyong Kinta, November 1, Rolly, and November 11, Ulysses.
Matindi po si Distroso na dinara po kayan. Kanakaaging taon, bagyong Inteng, sinundan pa nin bagyong Christine. Matindi po talaga si inagihan na pagsakit. Pero dahil padagos po ang satuyang pagkakasararo, ang satuyang pagtatarabangan, nalampasan ta po gabos ini. Asin si mga panuga sa syudad Canaga, nangyari, dawa po daigabos, ninulita daitaman po natapos si tulong turno siyam na taon. Pero sa laog po nin halipot na panahon, 2 turno, 6 na taon. Sa iba po kan mga pangyayari, nahiling na po nindo duman sa video presentation. Malinaw, dahil po kita nagpabaya sa inakong obligasyon sa mga pangako na pinunan 6 na taon ang nakakaagi. Bako lang po kita ang nagsasabi kan siring, kundi ang mga manlain-lain na ahensya kan gobyerno nasyonal sa paagi po nin awards and recognitions. Sinakalista po kasubago 94, pero dahil pa po yan updated, taigwang dagdag unya na taon, aram po ni Councilor Elmer Baldimoro. All of this are affirmation of what we were able to accomplish despite the difficulties that we faced. The last 2 terms, the last 6 years. Asin matapos po ang 2 termino, matapos ang 6 na taon, liwat po akong nag-aatubang sa Saindo, bako na po bilang alkalde, kundi sa Indo pong masunod na congressman kan Tercer Distrito kan Camarines Sur. Asin sa atubang po nindo, sa kuya pong inaako asin mayong pagduwa-duwa, an obligasyon na iniatang sa kuya kanlay, asin an mga obligasyon na nabanggitan kasubago ni Archbishop Rolly Tirona. Indeed, the good Archbishop is correct. I perfectly agree with him when he said, "This moment is more than a political milestone. It is a spiritual calling. I am being entrusted not only with legislation, but with the lives. Not only with representation, but with responsibility." Alagad kapareho po kan dati, tanganing maging matrayumpo po kita sa satuyang pangaturugan sa Naga, asin sa mga banwaan kan Tercer Distrito kan Camarines Sur. Ako po liwat nakikiulay. Padagos po kitang mag-iribanan, daita po butasan, ang satuyang aspirasyon para sa Naga, para sa satuyang kanya-kanyang banwaan, para po sa Tercer Distrito kan Camarines Sur. Na ini mas mag-asenso na sa paagi kan satuya pong mga espuerso, makapag-crear kita nin mga oportunidad para po sa gabos, lalong-lalo na sa mga mas nangangaipo. And ako po mayong duda sa satuyang pagtatarabangan, sa pagtatarabangan kaibanan po ang mga ilihidong opisyales, kan iba pang mga banwaan, si satuya pong pangaturugan, si satuya pong aspirasyon, mangyayari. And rest assured that given the exhortation of Archbishop Rolly Tirona, I shall lead with wisdom, serve with mercy, stand with truth. Mabuhay po ang Naga!
Mabuhay ang tercer distrito! Landia, a big round of applause for the one and the only Pork Barrel! Naga! Sa kasaysayan, haloy ng panahon, ikapinangaran sa kahoy na mapusugon, naging puso kang kabigulan. Banwaan na nasasalitan, mga angat kay tinalikuran. Ipintakasi ko sa kagamsan, mga balaog kanggang lalang. Isarog na pusog, masulog na salog, marambong nakapalibutan. Come on, Naga! Hey! Naga na! Uswag pa, mangenot sa pagbabago. Naga na! Uswag pa, magayon na syudad ko. Naga na! Uswag pa, ipag-uurgulyo sa kinabang sa gabos na panahon. Mamumutan. Naga. Owe, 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 owe. Owe, owe, owe. Owe, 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 owe. Charter Anniversary! Naga City! Sa kasaysayan, haloy ng panahon, ikapinangaran sa kahoy na mapusugon, ngunyan ikaristaran. Banwaan na nasasaligan, mga angat na itinalikudan. Ipagsasambitan, sayan magduman, iguguraw ko sa kagamsan. Kitang mga nagenyo, maurang na Bicolano, marhay ng mga tao. Naga na! Uswag pa, mangenot sa pagbabago. Naga na! Uswag pa, magayon na syudad ko. Naga na! Uswag pa, ipag-uurgulyo sa kinabang sa gabos na panahon. Mamumukan. Happy 77th Charter Anniversary! Ilang mga nagenyo, matitibay Bicolano. Wala ba tayong Naga na! Uswag pa, mangenot sa pagbabago. Naga na! Uswag pa, magayon na syudad ko. Naga na! Uswag pa, ipag-uurgulyo sa kinabang sa gabos na panahon. Mamumukan. Hey! Owe, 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 owe. Owe, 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 owe. Owe, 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 owe. Owe, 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 na, na. Happy 77th Charter Anniversary! Naga City! Wala ba tayong masigabang palakpakan dyan?
Hanggang mga angat kay tinalikudan. Ipintakasin ko sa kagamsan mga palao. Touch, thought about you way too much over overthinking us. Cause you've been so out of touch. You could've had my love, but you've been so out of touch. Monday, I was dreaming about you. Tuesday, I was waiting at the phone. 2 days, wasn't hearing from you. Yeah, what can I say? Oh baby, I was getting bored. Thursday, I was losing interest. Friday, you were up there in the cold. Weekend, you already missed it. I was moving on, cause you were moving too slow. Sometimes I'm alone, stare out my window. The moon makes you seem close tonight, but you've been so out of touch. Thought about you way too much over overthinking us. You've been so out of touch. You could've had me love, but you've been so out of touch. Thought about you way too much. Yeah, you wanna mess it up. Cause you went so out of touch. You could've had my love, but you went so out of touch. First you're gonna say sorry, promise you won't do it anymore. Come up with a different story. Yeah, what can I say? Say something I ain't heard before. I'm too fun to waste my time, too young to waste one night. So here comes some good advice. If I ever call again, don't press ignore. Cause sometimes I'm alone, stare out my window. The moon makes you seem close tonight, but you've been so out of touch. Thought about you way too much over overthinking us. You've been so out of touch. You could've had me love, but you've been so out of touch. Thought about you way too much. Yeah, you wanna mess it up. Cause you went so out of touch. You could've had my love, but you went so out of touch. They could describe everything with one single word. You know? Like body, robotics, fried chicken, party in the Hollywood Hills. This song, oh my god, that beat. God, is this real? Oh, we're in a section tonight, gang. Oh, we're going out tonight, gang. Oh my god, this song's so lit. Congratulations. And you be like, gang. Howdy, this ain't just a hobby. I'm legit. Uppy, baby, copy. I'm legit. Making beats for a boring dumb tech, freaking gnarly. Don't talk to me, you're gnarly. I'm not. Jealous of my mention? Yeah, the view is freaking gnarly.
Once again, thank you so much, Chris Dallas. Wala ba tayong masigabong palakpakan dyan? Now everybody, a little warm up before our concert tonight. A big round of applause for the one and the only City Hall Choral.
Anong nawili ha? Ang taga-digdig. Siyempre magpupuli sa pagsasabi. Lasing landas at tungkol sa piling. Nagpuling malupay na ang kawiwili. Anong kawilihan? Taga-digdig. Siyempre magpupuli sa pagsasabi. Pakasalamat at nanudan di mayukwan ng magkakabayan. Regalo ka sa mo, kaya kami nagpapasalamat. Madagos man lugod at pagsilbi mo sa iba. Man lugod at pagsilbi mo sa iba.
There
again, thank you so much. Everybody, naganyo. Bago po tayo tuluyang mag-proceed o magpatuloy sa satuyang concert this evening, we would like to invite everyone. Unang imbitahan ng Gabos na lumapit dahil tayo po ay mamimigay ng random na papremyo Ngunyang Banggi. Muli maraming salamat po. While we are getting ready for our first band this evening, kan stage for us to enjoy the concert kay Puan Tapong Magrani. And of course, ang mapagbibigyan lang ng mga papremyo, syempre ang malapit on stage. We have some different vouchers that you can also enjoy and use sa ating mga booths na nandito ngayong gabi. Once again, kadakul pa pong space digdi sa gilid kan sa tuyang stage. Maaari pa po tayong magrani to enjoy the evening concert. Mag-uumpisa na ang satuyang lapit lang po tayo dahil susunod na ang giving away of prizes Ngunyang Banggi. To all the Naganios, kadakul pa pong space digdi sa gilid kan stage for standing ovation. Guys, maaari pa rin po tayong lumapit to enjoy the evening concert. Handog sa atin ng Naga City. And of course, while we are patiently waiting, ano ba ang pakakaabangan natin? Ngunyang Banggi. We have our Tanikala Tribe, Fort Barrel, and CV Lies. And of course, hanggang Biyernes natin maaaring enjoyin ang ating mga activities.
and boots or bancheto ngunyang bagi. And without further ado, everybody, a big round of applause for the one and the only Tanikala Tribe! Isang masigapong palakpakan naman dyan. Hello po, Maray na Banggi, Naga City. Happy anniversary sa Toga Boss. Ayan, happy charter anniversary. Naga City. Kami po ang Tanikala Tribe. Thank you sa pag-abot. And congratulations sa Boss. Halina't sumayaw sa ilalim ng araw, maghahawak-hawak ng kamay, isigaw ng sabay-sabay. Halina't sumayaw sa ilalim ng araw, maghahawak-hawak ng kamay at isigaw ng sabay-sabay kapayapaan. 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 Kulay man natin magkaiba, mundo natin ay iisa, maghahawak-hawak ng kamay at isigaw ng sabay-sabay kapayapaan. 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 Come on, Naga City! Lupang uhaw sa pag-ibig, naghihintay sa halik ng langit. Lupang uhaw sa pag-ibig, naghihintay sa halik ng langit. Halina't sumayaw sa ilalim ng araw, naghawak-hawak ng kamay at isigaw ng sabay-sabay kapayapaan. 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 Closing of the song. Lupang uhaw sa pag-ibig, naghihintay sa halik ng langit. Lupang uhaw sa pag-ibig, naghihintay sa halik ng langit. Halina't sumayaw sa ilalim ng araw, naghawak-hawak ng kamay at isigaw ng sabay-sabay kapayapaan. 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 Hindi natin magkaiba, mundo natin ay iisa. Yeah! Yeah! Kaya po, Tanikala, thank you sa pagsabay sa pangkanta namin. Sa kanta namin po, first song. Thank you po mga kaibigan. That song is Kapayapaan.
That is our next song. Galing po ito sa bandang Razorheads. Sana alam niyo po ito. At sabay niyo pa rin po kami sa kantang ito. Ano? Alam itong kantang ito, mga kaibigan. So, isang umaga nang tayo'y nagsasama, hayaan at halina sa hanggang sa dulo ng mundo, hanggang maubos ang udon, hanggang lumulo ang luha, hanggang maubos ang kala. Gusto mo ang aking mata, di mo ba nakikita? Ako ngayon lumilipad at nasa langit na. Gusto mo ba? Di mo na kailangan pang matakot, mahiya. Di mo na kailangan pang humanap ng iba. Kalimutan na muna ang lahat ng problema. Huminga ka ng malalim at tayo'y lalargan na. Handa ka na ba? Gumalang ang daming bawal sa mundo, ang daming bawal sa mundo. Sinasakal nila tayo, sinasakal nila tayo. Buksan ang puso at isipan, paliparin ang kamalayan. Basta mo ang aking mata, di mo ba nakikita?
madagdag po kadikit na monitor sa vocals. Thank you. Alright, maraming salamat po. Maraming salamat. Kuya Tek, thank you. Thank you. Kaya next song po namin ay galing po kay Noel Cabangon. Sana alam niyo po to. Marami nakakaalam nito. Mga 5. Mga 5. Anyway, thank you. Thank you po sa inyo. Panapanahon ng pagkakataon, may babalik ba ang kahapon? Natatandaan mo pa ba na tayong dalawa ay unang nagkita? Panahon ng kamusta-musan sa piling ng mga bulaklak at halaman, doon tayo nang simula. Mangarap at tulad, natatandaan mo pa ba ang inukit ng puso sa bulong mangga at ang inalay kong pumamela, magkahawak kamay sa dalampasigan, malayang tulad ng mga ibon, ang gunita ng aming kapon. Ang mga punot halaman ay kabiyak ng ating gunita. Sa paglipas ng panahon, bakit kailangan din lumisan? Panapanahon ng pagkakataon, may babalik ba ang kahapon? Ngayon ikaw ay nagbalik at tulad ko rin ang iyong pananabik, makita ang dating kanlungan at tahanan ng ating tulad pangarap, ngayon ay nangalaho na. Saan hanapin ba? Lumilipas ang panahon, kabiyak ng ating kulitan, ang mga punot halaman, bakit kailangan lumisan? Panapanahon ng pagkakataon, may babalik ba ang kahapon?
sarili nyo. Ang galing, galing. Sarap pakinggan ng ganun, no? Mga bata, kumakanta. Yeah, yeah. Thank you po mga kaibigan. Eto. May mga kumakalat na balita na ang misis ni Juan ay madaling makuha. Na balita na ang misis ni Juan ay madaling makuha. Bago maniwala, mag-isip-isip ka muna. Marami ang namamatay sa maling akala. Nung ako'y musmus pa lamang ay takot sa mundo. Nung ako'y naging binata sa airport ng syota ko. Ngayon ay may asawa na meron ang pamilya. Wala namang buto pero takot sa asawa ko. Hindi mo na kailangan mag-alinlangan kung tama ang gagawin mo. Basta huwag kalimutan magdahan-dahan kung di sigurado sa kalalabasan. Kalalabasan ang binabalak ko. Maliit na butas huwag din gusto. Hindi maibabaon sa limot at bahala. Baka magulat ka sa maling akala. Nasana ba ako kaninong syota to? Ilang ulit na bang nagigising sa ibang kwarto? Naglaya sa bahay na pare madali ang buhay. Ngayon ay nagsasisi dahil di nakapagtapo. Di mo na kailangan mag-alinlangan kung tama ang gagawin mo. Basta huwag kalimutan magdahan-dahan kung di sigurado sa kalalabasan. Kalalabasan ang binabalak ko. Maliit na butas huwag din gusto. Hindi mo maibabao sa limot at bahala. Baka magulat ka sa maling akala.
nahulaga. May mga kumakalat na balita na ang kaligtas ay madali makuha. Di mawala, isip-isip ka muna, marami ang namamatay sa maling akala. Ang puso ng lahat, palakpakan yung mga sarili nyo. Hey, hey. Thank you so much, Naga City. Yung po muli akala galing po sa Eraserheads. Revive ng Broman Revival. Woo! Yes! Next song namin, enjoy lang natin ang gabi. Enjoy lang natin ang gabi. Woo! This song from Eric Clapton, mga kaibigan, an English song. The stars upon one time for you, shining on my heart, so you can see the truth. God doesn't overhang inside, it's everything it seems. But for now it's only in my dreams. If I could change the world, I will be the sunlight in your universe. You will think my love was really something good, baby. If I could change the world. If I could be a king, even for a day, I'll take you as my queen. I have no other place, yeah. And I'll love you, this kingdom we have made. Till then I'll be your fool, wishing for the day if I could change the world.
say something, baby, if I could change the world, baby, if I could change the world, baby, if I could change the world. Thank you so much. That song is galing po kay Eric Clapton, yung pong Change the World po mga kaibigan. Maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat. What's our next? Ashat. Come together. Yeah, this is our next song. This is our next song. From the Beatles. From the Beatles. Slowly he got Joe Robbo, he got holy roller, he got beat down to his knees. Got to be a joker, he just do what he please. Killing those two shots.
Come together. Come together. Oh, come together. Thank you so much. That song ay galing po sa bandang The Blues. Come together po mga kaibigan. Thank you so much. Sweet song, para po ng Tanya Kala. Thank you. Ako po'y karaniwang tao lamang. Tayo't kabayo, yun ang alam. Karaniwang hanap buhay, karaniwan ang problema. Pagkain, damit at tirahan. Di ko kabisado ang siyensiya. Ako'y nalito sa mga aming salita. Alam ko lang nang ito'y panito, walang kapalit at dapat ingatan. Kapagkasira sino ang kawawa. Karaniwang tao saan katatambo kapag nawasak ang isang mundo. Karaniwang tao, anong magagawa upang bantayan ang kaligtasan? Karaniwang bagay ay di bensin. Kapag natipon ay magiging suliranin. Kaunting basura ngay'y bundok, kotse sira ay umuusok. Sa bumpal labay pumapatay sa ilog. May lasing galing sa industriya, ibinubuga ng mga paruka. Ngunit di lamang iganto ang nagkakalat ng dumi. May kinalaman din ang tulad natin. Karaniwang tao saan katatagpo kapag nawasak ang isang mundo. Karaniwang tao, anong magagawa upang bantayan ang kaligtasan?
Maraming salamat po sa lahat at song ay galing po kay Joe Ayala. Karaniwang tao. Alright, last song na po kami. For last song, this song ay galing po sa Sting, kay Sting. Don't drink coffee, I take some my dear. I got my toast on one side. And you can hear it in the accent when I talk. I'm an Englishman in New York. See me walking down Fifth Avenue, a walking cane here at my side. Everywhere I walk, I'm an Englishman in New York. Whoa, I'm an alien, I'm an evil alien, I'm an Englishman in New York. Oh, I'm an alien, I'm an evil alien, I'm an Englishman in New York. If manners maketh madness, someone say, then he's the hero of the time. It takes a man to suffer ignorance and smart. Be yourself, don't matter what they say. Whoa, I'm an alien, I'm a legal alien, I'm an Englishman in New York. Whoa, I'm an alien, I'm a legal alien, I'm an Englishman in New York. Modesty, propriety, can leave in Maserati. You can't hand off resting on the road. Gentle is a quality, they are our society. Let our candles burn with the soul. Monkeys. To make a man, it's more than the lessons for a gun. Confront your enemy
enemies and avoid them when you can. A gentleman will walk but never run. If manners make you mad, someone said, then he's the hero of the day. It takes a man to suffer, ignorance is mine. Be yourself, no matter what they say. Be yourself, no matter what they say. Be yourself, no matter what they say. Oh, I'm an alien, I'm a legal alien, I'm an Englishman in New York. Oh, I'm an alien, I'm a legal alien, I'm an Englishman in New York. I'm an Englishman in New York. I'm an Englishman in New York. Thank you so much. Shabutan ni Kala tonight. Thank you, thank you. Once again, that is Tani Kalan. Naganyo, my energy. Papa Kaya, let me hear you say, hap, hap. I know you still have it, pero gusto ko munang tignan ang energy ng mga Naganyo at the back. Naganyo, my energy! Papa Kaya! Alright, so while we are enjoying our concert this evening, habang tayo po ay nag-e-enjoy ng ating concert Ngunyang Banggi, enjoy din po natin ang ating foods and beverages sa ating bancheto. Kung kayo po ay napaindak ng ating Tanikala Tribe, ang susunod na banda siguradong mapapasayaw ka. Hindi ko na papatagalin pa. Everybody, let's give it up for the one and the only Fork Barrel. Ohoy! Everybody sumigaw ng Ohoy! Mas makusog pang Ohoy! Yun! Happy birthday, Naga City! Garuto ninong ka mo. Anong nangyari? Si nanay pati karumalungsi, no? Sige po, mag-enjoy kita ngayon na banggi sa 77 Charter Anniversary ng Naga City Hip Hip! Maluya Hip Hip! Oh, nawa-awa si Calzon. Sige, kami po ang Pork Barrel sa first night. May ligo naman na yung magwa Calzon. Sige. Nakakaaraling nun yung kaibanan ko. Oo, may agtang gurang, may agtang hubin. Mga may baklang kalbo, may paangas na pandak. Karina Banggi po. Karina Banggi. Ayan. Yan. Happy 77th anniversary, Naga City. Birthday, happy birthday. Yan. At siyempre, kompleto yan for 3 days. Ug wakitang bancheto dyan. Paguli ko 3 months. 3 months na, diretso na ini. Oy, si mga yaong sa poro, hindi na po kamo sa inutan para mag-enjoy kita ngayon ng pagkabanggi. Ayan. Oh, madyan na kamo di sa inutan. A few songs lang bago ta itaw ang sunod na ma-perform mo niya na banggi. 33 na kanta ni. Oo. Tulo lang. Baka tulo man lang. Ayan. Yes. Kasubago, yaw ng Tanikala. Yes. At yan, madadangog ninda ang Civilize. Yes. Sa aga, garo kamo ang featuring sa aga rin. Sa aga po, may ribanang ginari kita, kay banan ang, siyempre, ang mga gwapo. At di ka nagtutubod. Pag di ka nagtubod, makikitkilatang ka. Sige po.
Pasensya niyo po ang mga gurang, ha? Oo, yan. Mga senior citizen. Atsana. Alright! Sige! Sala. Ano yan? Sala, mambagay. Sala ang piano. Palibas. Ay, niya nagpa-pianong yan. Palibasa. Easy, Maluyan easy. na ang mata mo. Pasensya na po ta. Ano, Ma'am Jane? Tercer Distrito! Mga kampanya pa kita. Kamu palan to, ha? Gana na. Kamu palan to, ha? Sige. Maraming beses na kitang nilayasan. Yes. Nagsain. Iniwanan at ibang pumuntahan. Parang babae na kay hirap talagang malimutan. Ikaw lamang ang aking laging binabalikan. Sumusunod sa galaw mo, sumusunod. I keep calling back to Manila. Simply no place like Manila. Manila, I'm coming home. I walked the streets in San Francisco. I had a ride in Disneyland. Dated a million girls in the city. Somehow I feel like I don't belong. Hinahanap kita, Manila. Ang ingay mo ay sarap sa tenga. Mga jeepney mong naglilipan, mga babae mong nagagandahan. Take me back in your arms, Manila. Promise me you'll never let me go. Promise me you'll never let me go. Manila, I keep coming back to Manila. No place in the world like Manila. Manila, I'm coming home. Palakpakan naman dyan! Hanap kita, Manila. Ang ingay mo kahit sarap sa tenga. Mga jeepney mong naliliparan, mga babae mong nagagandahan. Oh, take me back in your arms, Manila. Promise me you'll never let me go. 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 Manila, I'm coming home. Manila, I'm coming home. Manila, I'm coming home to Manila. I'm coming home to stay. Thank you very much po. Maraming salamat sa respeto po. Maluya ang palakpak. Pag naririnig namin yung pang 77th anniversary ng Naga, yung malakas na palakpakan, yan po ay nakakapagpataba po ng aming kasama. Kasama na ang MC. Nakadamay si DJ Jason. Sige, palakpakan naman dyan! Hip hip! Yan, garbarasog na kang kikiam. Si nanay, garo may tusok-tusok pang fishball, oh. Yeah. Sige. Si mga bisita kang Naga, welcome po sa Samboyang 77th anniversary, charter anniversary. Edad mo 77, kaedad ka kang Naga. Ikayani ka. Sus, pare. Pira ka na talaga, boys. 37. Secret. 37. Kang 19... 42. Kaedad mo si nanay. Si nanay, ano siya eh. Siya ang Viva Hot Babes kang 1911.
Sige. Alright, we'd like to acknowledge the presence of Mayor Lizardo of Minalaba, Camarines Sur. Hi, sir. Hello, sir. Alright, thank you very much. Guwapo pa lang si sir, sir. Garo Hi. lang kami nagsasalming, oh. Garo lang mo nakasalming kay sir. Hoy! Anino mo yan? Anino. Thank you very much. Thank you very much. Salamat po. Yeah, you're very welcome here. And siyempre si Mayor Son. Yes, maraming salamat din po kay Mayor Son Legacion, Congressman-elect. Yes. Yes. Idigdi po sa magayuno na venue igdiyo sa ano po? Esplanade. Esplanade. Ang pangalan. Social. What is the proper Esplanade. Yeah. Esplanade. Spell Esplanade. Basta. Esplanade. Basta yun na yan. Pasensya na po sa mga taong inita. Mga gusgos na ang army, kaya talaga dyan lang kami sa Bicol River. Yeah. Pangas ka na nga ni, patal pa. Pangas na patal pa. Iligo na. Isa lang sabing pangas siya. Easy. Kung may pangas at dyan may kalbo. Ay, tadai ka. Aratsan pa yan. Aratsan pa yan. Sige. Hey. Sige. I-feature tango niyan. We like to feature The Block. Ayan. The Block. May programa niyo. The Block kung sa Bicol, The Agta. Yan. 97.5 Mr. Boy. Agta. Yan. Sige. Alright, thank you very much po. Uy, thank you pa. Thank you. Yan. Respeto naman, respeto. Respeto sa Thank you. Relax lang muna. At siya lang civilize. Yes. I know it sounds funny, but I just can't stand the pain. Respeto. But I'm leaving you tomorrow. Seems to me, girl, you know I've done all I can. You see a peg stall and I borrow. Sira? No. Easy. That's why I'm easy. I'm easy like Sunday morning. Yeah. That's why I'm easy. I'm easy like Sunday morning. Relax na relax sa Esplanade. Why in the world would anybody put chains on me? I paid my dues to make it. Grabe ang pa-cute. Everybody wants me to be what they want me to be. I'm not happy when I fail. No. That's why I'm easy. I'm easy like Sunday morning. Yeah. That's why I'm easy. I'm easy like Sunday morning. I wanna be high, so high. I wanna be free to know the things I do are right. I wanna be free, just be. Ooh, baby. On guitar. On keyboard, John De Loyola. Saxophone, Calvo Marlon Amador. That's why I'm easy.
busy like Sunday morning. That's why I'm easy. I'm busy like Sunday morning. Because I'm easy like Sunday morning. Because I'm easy like Sunday morning. Thank you very much po. Maraming salamat. Wala bang palakpakan dyan? Ginanot ako doon ah. Alat lang. Karindong ang kabos para sa inot na babasahon. Na ginuno sa libro. Uy! Ay, sorry. Pasaway talaga ni Sige. Once again, we would like to say thank you, LGU. Yes, thank you so much Naga City for accommodating kay us. Mayor Nelson Legacion. Yes. Congressman-elect. Sir Distino. Palakpakan naman dyan, Naga! Yun. Tutulo lang. Turong ka na ka mo. Garuday pa na pamara. May kikiam duman. Kaya na po ka madigdi sa inot-inutan. Oh, pati si police din nagbabantay, nagdadala na ho. Diretso yan. For 3 days, big activity dito sa Esplanade. So hanggang June 20, may lamanan po kita kada banggi 5 o'clock to 11 p.m. Another sets of banda. Bicolano artists. Yes. Sariling atin. Yan ang gusto ko sa LGU Naga. Very supportive na para sa mga kiligin, ang sariling local artists. Alright. Thank you. Mababa na kami. Gutom na. So may kikiam duman, may sausawan. Ano daan. Gutom na siya na ubusan lechon. So this time, let's go back in mga kuya naman kita. Mga gurang na. Mga pang 70s. Let's go back in time with this song from the 70s. By the Stylistics. Si mga may uban-uban na dyan, sana ma-appreciate. Si may mga uban na sa kilikili na aram-aram na iniyo. Ladies and gentlemen, Mr. Bogey #1, Boy Atta. My love, I never find the words, my love. Mr. Benji Paras. To tell you how I feel. Remove your hand. Love. Yeah. Kalbong bakla. Could not explain. Precious love. Yan ang akta. You heal my life within your hands. Magiro ko na. Created everything. Magiro ko talaga. Sus Maria. Taught me how to live. Ano ni? Pero kinuko anak ko ni Lord. May spotlight pa ni Digdi. Only you. Mr. Boy Abunda. Here when I needed a friend. Mas magirok ni. Believed in me through thick and thin. This song is for you, filled with gratitude and love. God bless you. You make me feel brand new. For God bless me with you. You make me feel brand new. I say
magsanok. Ang agtang Ronnie Magsanok. Wow, pa-cute. Whenever I was insecure, Guwapo, guwapo. you built me up and made me sure. Mayong nagwapo. You gave my pride back to me. Precious friend, with you and always the happy friend. Umibig kita, Gabos. You're someone whom I can't depend to walk a path that sometimes never been. Without you, life has no meaning on that. Like noise to a song all the time. How can I repay you for having faith in me? Come on. God bless you. You make me feel brand new. For God bless me with you. You make me feel brand new. I sing this song for you. You make me feel brand new. For God bless me with you. Garo nagkaturong ka. Thank you very much po. Iba na talaga pag ano eh. Iba talaga pag gusto nang nagkakarantapang. Pasensya na po kamo ta igwa sa habang nagugura nagkakaigwa ning ano ning UTI. UTI. I ano yan? I have my UTI. Ano yan? I have my urinary throat infection. Pag-ulay ko kaya kung anong kinakan mo. Ay ta. Nagirit si nanay. Bitawan akong bulong dyan sa... Ano ang bulong? Ano ang bulong? Ano ang bulong sa UTI? Sa cup. Sarong cup lang. Na Sa rungkap na? Na ano? Sperm cell. Hoy! Hoy! Pasensya na po kamuta ang programang ni ay rated SPG sa Panggurang. Ay. Sus Maria. May MTRCB kita kanayo, padaran kita rigdiyo kang nawasa. MTRCB, nawasa. Kung marinig ko sa mong holy water. Ayan. Ay. Okay. Okay. Okay? Sisay daw di yung mga nasasakitan. Maghangos? Nasasakitan. Nasasakitan. Mga nahihirapan. Maghangos. Siguro nang anaan yan UTI. Kaya nahihirapan maghangos. Si nahihirapan mahal. Yeah. Wow. Igwa pa kaya ngunyan. Mayo na? Ngunyan na panahon, day naman masakit mamuot. Tano man. Basta mamuot ka, okay na. Pag di ka namuotan, bye-bye. Palibasa, I love you. Palibasa, aram ko ka. Ada ka. Palibasa tuod ka sa shortcut. Pag-ulay ko short time. Ay, sana. Day ka kayan. Oh. Kaya nga niya ako nakalbo. Dahil sa short time? Bago. Sa shortcut. Shortcut. Na, di magparangin. Sinanay pati. Di ka magparangin ito kung magkaihi ka na naman sa kalson. Sisay. Mauli ka sa'yo, dumaparat ka na naman. Mauli ka sa'yo, dumapo ka na lang. Ay, ko, sorry. Sige. Ini po para sa mga byuda. Isa ang byuda, digdi. Isa ang byuda. Itaas ang kamay. Yan! Ay, hello po. Duwa, tulo. Mahirap talagang magmahal ng syota ng iba. Hindi mo mabisita kahit na okay sa kanya. Mahirap, mahirap talaga. Maghanap na lang kaya ng byuda. Ngunit kapag
mawala ang aking pagka-dismaya. Sige lang, sugod lang, oh, bahala na kung magkabistuhan pa. I-dial mo ang number sa telepono. Huwag mo ibigay ang tunay na pangalan mo. Pag nakausap mo siya, sasabihin sa'yo, tumawag ka mamaya, nandito ang syota ko. Mahirap talaga ang magmahal ng iba. O sakit ng ulo, maniwala ka. Ngunit kahit ano pang sabihin nila, iwanan siya'y di ko magagawa. Come on, let's dance. Uy, mababali na sabi. Uy! Uy, mababali. Mahirap humanap ng iba. O sakit ng ulo, maniwala ka. Ngunit kahit ano pang sabihin nila, iwanan siya'y di ko magagawa. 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 Bata! Oh. Sa diri mong hangos, nababataan ka. Ang kinakan ko sa tanghon, parang ko tinapang lapak. Alright. So once again, I'd like to thank, siyempre, Mayor Son, Congressman Nelson Legacion, digdi po sa magayuno na event ninyo. Yes. Thank you very much. And congratulations kay Congressman Nelson Legacion. Tercer Distrito! Gana na, okay na. Gana na pala, sorry. Grabe ba ang hype kay niyo? Dahil panahon. Anong pakakan mo dyan? Tercer District! Sorry. Anong pinakakan mo dyan? Ha? Oh, yan na si Madam. Hi, ma'am. Kay FL attorney. Tuwang-tuwa yan sa mga pogi. Para handig na mareto, maulog ka mo dyan sa Bicol River. Poporuton ka mo, kabusaw na. Alright. Ingat. Ako niya na inanyugunta sa rong Bicol na kansyon. Yes. Ano yan? Na naghahali sa muyang album. Yan. Ayan. Photo album. Dahil. Totoo yan. Actually, Sold out ni. 2004, sold out copies come Fort Barrel. Yan, totoo yan. Sold out. Maraming salamat po sa pagsuporta sa mga Bicolano artists. Pirang kopya? Dua. Kopya, 4 na kopya man lang. Pigsararo. Sold out. Sold out. Ayan. Kaya pala sold out. Okay. Lobat ang tableta. Ayan na tayo. Sige, para sa Indo po, Gabos. If you know the song, kung aram po nindo, yan, pwede ka sabayan kami. Kung aram umuruli na, aram naman pala. Magayon ang banggi kung kaibahan ka. Maski nag-uuran mayong payong ugma kita. Pagpuli mo sa Indo, bigatot ka. Hamis kang hadok mo, pagturo ko, yaon ka pa. Ang budot sa anak sa kapaga, hanapiyang minagbaba, maugma. Pugnaw ako, English kaya niyo ay. Hindi na sa gurang-gurang. hain ka na sa kuyang padanga. Pag
mata sa pagkaaga, aldaw ko nagsirang na. Wala kang luwang agta. Hindi man kitang luwa. Banging nakaagita. Sa simbahan baga, pirmi ang hilingan ta. Kundi mauli na po. Yan na naman. Bagong ribbon dyan si Manay. Namayo ka. Ingat ka po dyan. Ingatan po ang wallet. Ingatan po ang wallet nito. Ingat po sa wallet nito. Sa lubong, ang tapli sa abaga, ang apiap sa talinga, maugma. Pungaw ako sa imo. Ingatan ang wallet po nito. Ang wallet. Hoy, bako mo sa kuya yan. Ka na sa kuya padangan. Hoy! Bigla sanang naghalik ka, dahil nagpaaram. Kayon kan sa tuyang iba na, basta mong binayaan. Yaon sa kaman, may ibang kaiba. Hoy, lalaki yan. Giring-irap dumon, ikasana namumuta. Thank you. Ang kudot sa lubot, ang tapli sa abaga, ang habihap sa talinga, maugma. Pungaw ako sa ihimo. Hain ka na sa kuyang padangan. Ahang kudot sa lubot, ang tapli sa abaga, May pagtakunta. sa talinga, maugma. Pungaw ako sa imo. Hain ka na sa kuyang padangan. Aram Linda. Pungaw ako sa imo. Hain ka na sa kuyang padangan. Palakpakan naman dyan! Napagalon ka mo! Baka ikasanaman ang napagalon. Ay, inda. Ngunyan daw na panahon, hinihingal na ako. Sagurang ka na. Alalayan ka. Sinasakitan na magsakat. Ano na ni? May UTI man eh. Okay, so this time, let's change now. The beat. What beat? Master beat. Hoy! Yeah! Naga! Put your hands together! Come on! Come on! Put your hands together! Put your hands in the air! Yeah! Garo concert talaga. All of your time spent gives us a lie. All you people, can't you see
Octavo 77th year anniversary of Naga City. Come on! All you people, can't you see how your love's affecting our reality? Every time you're down, you can make it right, and that makes you larger than all you people. Can't you see how your love's affecting our reality? Every time you're down, you can make it right, and that makes you larger than all you people. Can't you see how your love's affecting our reality? Every time you're down, you can make it right, and that makes you larger than all you people. Can't you see, yeah, how your love's affecting our reality? Every time you're down, you can make it right, and that makes you larger. That makes you larger. That makes you larger than life. Manay, thank you for dancing. Yes. Siksiyon ka sa dating mo yan. Ang rayuma, pag uli mag-aplas Tiger Bomb. Kayang-kaya. May asim pa. May asim pa da si Oo, Madam. kaya pala kamukha ni Dato Puti. Grabe. Ayun na. Sige. Ngunyan, magpaka-boy band kita. Dapat dumang ito sa inutan na eh. Kasya kita dyan, apat. Kasya kita dyan. Kasya kita dyan. Kasya kita dyan. Kasya. Baka mahulog ko. Ang mahulog, sorry. Magpaka-boy band kita. Magpaka-boy band. Ako pag Kasya yan. maunto lang ko dyan. Ang sardinas nga ni, kaya ang 5 sa lata. Alright. Sige, boy band. Alright. Kaso. Hey, Naga City! Here we go! Check! This sound, yeah. You give me some scratch. The beat. Bahay kubo, ito'y kahit munti. Halaman doon ay sari-sari. May singkamas at saka talong. Sigarilyas, may labas pang mani. Ale-ale na mamangka. Pasagayilya rin bata. Pagdating mo sa Maynila, ipagpalit mo ng manika. Here we go! Pende sarap, pende kutsilyo, di almasen, haw-haw, di karabaw, di batutin, all rise. All rise. Sipit na limilipit, gintong tilak na mamulaklak sa tabi ng dagat. All rise. All rise. I rest my case. Tong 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 tong, tong tong pakitong kitong. Wow. Alimango, doon sa dagat. May boy agta at may kalbong bakla. Ingat ka, baka ka Sit-sit-sit, alibang-bang. Sa laginto, sa laguban. Ang babae sa lansangan. Kung kumiri, parang tandaan. Amoy mo yung lumipas sa langit. Di ko na nakita, tumutok na pala. All rise, all rise. Sa ilang pera ko, binili na trobo. Sa pagkain sana, nabusog pa ako. All rise, all rise. I rest, come on. Monkey, monkey, Annabelle, how many monkey did you see? 1, 2, 3, asawa ni Marie, araw-gabi, walang panty. Maybe the small jeep is running down the Fly, street. fly, fly, the butterfly in the garden is flying high. In the meadow is flying low.
Pinipili sa kapatid ko si Juliana and how di Carabao got to take all rise. Come on, yeah, all rise. Sipit na bibili, pintong pilak na mamulaklak sa tabi ng dagat. All rise, all rise. Ako ay may lomo, lumipat sa langit. Di ko na nakita, pumutok na pala. All rise, all rise. Sayang ang pera ko, binigil ang lobo sa pagkain sana. Nabusog pa ako, plain rice. Goduman, fried rice. Goduman. London Bridge is falling down, falling down, falling down. All rise, all rise. Baba Black Sheep, have you any wool? Yes sir, 3 bags full of rice. All rise, I rest my case. Palakpak na, tatapos na. Ano pang inaaralat nindo? Ay, ano na ka mo? Anong ginigibo mo? May picture. Ay, halat lang. 1, 2, video yan, video. Ay, video pala. Video. Agda kayo magpapiricture. Tuwan kita sa Kodak na 36 shots. Thank you very much. Okay. So, huy, tapos na. I'm not. I'm tired. I'm tired. Ayan. Ayan. Okay. Bago kita magtapos, we'd like to do our final song for tonight. Siyempre, bago magtapos. Pero ugwapang. May saro pa ano, may saro pa. Pero gusto mo nang again, mapasalamat mo na ginaray kita sa LGU Naga. For supporting Bicolano artists. Thank you very much to, of course, Congressman-elect Nelson Legacion. Thank you very much. Tercer Distrito! Ay, sorry. Makuliton talaga ni yung paangas na yun. Paangas mangko. Yung pagka. Ayan. Paangas na panot. Iwawalat mi po sa Indo ko ano ang naga ngunyan. Yes. What is naga now? Right. And siguro, yun na ni ang puri ming pagkakataon na kantaon ini. Garo malungkot. Kaya, Diyos mabalos. Salamat na maray po sa mga taga-Naga. Salamat, dinangog din daw ang kantami. Thank you very much po. Poon sa proud ako. Yeah. Magpadagos pati sa Naga Smile to the World. Yaon ang Naga na uswag pa. Kaya iniiwawala po sa Indo kung ano ang Naga ngunyan. Iyon. Wow! Our last song! Manay! Sinagpapainis ka sa bago. Hey! Nandito na, nagkahama, nakikita, nararanasan. Ang saya nating ngiti, pinaglaban, pinangarap, pinaghirapan. Maumang lugar, mundo ng ngiti at saya. Ang lahat sinimulan sa aking puso't isipan. At hindi papayagan na mawala, na masaktan, mapabayaan. Pagkatao at prinsipyo, noon hanggang ngayon at sa kinabukasan. Di maiiwasan, galaw at pagbabago. Ngayon nga ay tutuno, ito na ang bagong kwento. Ngayon na, nakaugat, nakaukit sa kasaysayan. Nagana, tayo na, puno ng pag-asa aming kinabukasan. Pag di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan. Mapag-alaga, magtitiwalaan, iba'y na lagi nating maaasahan. Taas noo, ito ang aking bahay.
you're meant to be the most neck, that's to the future. Everybody's so sure, never can be stronger and together we will always be one. Ngayon na ay lilipas at darating ating bukas. Doon muna makikita ang tunay na ganda. Nagana, ngayon na, bagong saya, bagong sigla, bagong pag-asa. Nagana, tayo na, ang galing ay aming ipakikilala. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay matutugtungan, mapag-alaga, matitiwalaan. Iba'y na lagi nating maaasahan, taas mo ito ang aming bayan. Nagana, nalala ko man, nagana, nasasaliga, nagana, nangangatama, nagana. Palakpakan naman dyan, Naga City! Thank you very much po. Thank you so Salamat much. po. O, maduma na kami. Hindi, masunod pa. Alangan may matangaan kami digdi, oh. Bye-bye po, thank you so much. Thank you. Ohoy! Tururog na. Thank you po, thank you, thank you. Daryl, wala ba tayong masigapong palakpakan dyan? Well, Naganyo, nasaksihan nyo na ang F4 ng Bicol. Hindi ba talaga kayo kikiligin kung lumapit ang fork barrel? Nakita ko lumapit si Tito Ray kanina, nagtitilian. Ang lahat na enjoy niyo ba ang fork barrel? Yes! Yan ang nag-iisang fork barrel. Dekada na, pero walang kupas talaga. Now everybody, kung tayo po ay nag-enjoy sa fork barrel, ano ba ang pakakaabangan natin sa susunod na araw dito sa Naga City Esplanade? Sa aga po, makakaibananta ang bandang No Choke, Frisbee, Yunoya, Alibata, and of course, the No Choke Concert Night. And of course, the third day naman natin digdig, sa Biyernes, makakaibananta po ang Hatinduyog, Bicol Drag Queens, Aya Music Philippines, and of course, ang nag-iisang Chad Valencia. Now, hindi ko na papatagalin pa, Naganyo! May energy! Papa kayo! Nag-uumpisa pa lang ang gabi kung tayo po ay napaindak ng fork barrel. Ang susunod na banda siguradong mapapasayaw ka. Hindi ko na papatagalin pa, isang masigabong palakpakan for the one and the only CV Lies. Wala ba tayong masigabong palakpakan dyan? And of course, habang naghahanda ang ating Civilize, Naganyo, nais muna po naming pasalamatan ang City Government of Naga and of course, our Congressman-elect Nelson Legacion. Let's give him a big round of applause, please. Maraming salamat and of course, congratulations to our Congressman-elect Nelson Legacion. Now, Naganyo, alam kong excited na ngunyang banggi sa mga bandang nakalinyada. Napasayaw ba kayo ng fork barrel? Na-enjoy natin ang fork barrel, hindi ba? Kung pwede nga lang everyday nating kasama. Well, kung kayo po ay na-enjoy or napasaya ng ating fork barrel, siguradong mas mapapaindak ka
sa Civilized. So sa lahat po ng ating mga family and friends na nasa dulo, kadakol pa pong espasyo digdiyo, maaari po tayong lumapit. And of course, we have our space digdi. Pwede po natin enjoyin ang ating concert, sumayaw, umindak, habang nag-e-enjoy kasama ang Civilized. So wag po kayong mahihiya, kadakulon pong espasyo digdi, maaari pa kamong magrani. So habang patuloy na nagsiset up ang Civilized, gusto ko munang makita, naririnig at nakikita ba ako sa likodan? Thumbs up if yes. Again, nyo at the back, thumbs up. Alright. So hindi ko na papatagalin pa. Let's check your energy. Everybody, when I say hip hip, I want you all to say, hooray, Naganyo! Let me hear you say hip hip! Hooray! Again, don't worry, habang tayo po ay nag-e-enjoy sa satuyang concert Ngunyang Banggi, maaari nyo ding enjoyin ang mga pagkain na nag-aabang sa ating bansyato. Igwa kitang food and beverage. Okay, Diyos maray na banggi po sa inyo ka, boss. Ayan, wala ba kayo mga kamay? Ay, syempre po, nagpapasalamat po kami sa City Government of Naga. And syempre, headed by our Congressman-elect Nelson S. Ligacion. Yeah. Asin na sa iyang pag-iriba pangyari sa Sanggunian Kanaga. Ayan. Yes, and of course, 3 gabi po yata itong kasiyahan dito 3 gabi. sa 3 days. Iba-ibang banda po gabi-gabi. Alright. First day ngayon. So, yan. Enjoy lang po tayo. Dito, maraming pagkain na andyan. Naganda ka, Kois? Oh, naganda ako. Birthday niya eh. Birthday niya. So, yes. Salamat Birthday po mo, sa diba? pagdating sa aking kaarawan. Ako'y naka-orange. Nahiling ko man sa kuyang barkada si Mr. Nelson Julia. Nelson Julia Ads. Yan, kaiba ko yan sa SMB ang panahon. Okay. Para po sa inyo ka, boss. Siyempre, yung mga gustong sumayaw, pwede naman pong sumayaw. Yung mga nasa likod, palakpakan naman dyan! Gisingin natin ang gabi. Come on! Alright, and this is our first song. Nothing keeps me down. You gotta talk. I'm seeing the top of turn around. And I know, maybe just how you feel. You get to roll with a podcast to get more sweet. Can't you see inside here? I got my back against the right. Not succeed. Well, can't you see what I mean? Come on, might as well jump. Might as well jump. Go ahead and jump. Go ahead and jump. Hey, you, who says that? Baby, how you feel? You say you don't know till we begin. Well, can't you see inside here? I got my back against a record machine. I am the worst that succeed. Well, can't you see what I mean? Might as well jump. Might as well jump. Go ahead and jump. Go ahead and jump. On the guitar, come on.
Go ahead, jump. Go ahead, jump. We're gonna bring you back to the 80s. Yeah. Come on, if you feel like that, so you can join us. I've really lost some track of time in every direction. I couldn't see the warning signs. I must be listening, 'cause my mind played tricks on me. It looks so easy, but you know that sometimes it's been running so fast. Right from the starting line, no more connections. I don't need any more advice. One hand just reaching out, and we're just hanging on. It seems my weaknesses just keep falling strong. Come on, woo! And all I hear is where should I go? Can't stop myself out of control. And all I hear is no time to think. Looks like the whole world's out of sync. Been running so hard, but I need is to unwind the voice of reason. Been so far behind, I waited so long. Someone to play this wrong, and just remember that I've forgotten about my heart. Woo! And all I hear is where should I go? Can't stop myself out of control. And all I hear is all the time to think. Looks like the whole world's out of sync. All right, rhythm section, come on! Yes, pwede po kayong sumayaw. Pwede din po dito. Come on! And all I hear is where should I go? Can't stop myself out of control. And all I hear is all the time to think. Looks like the whole world's out of sync. And all I hear is where should I go? Can't stop myself out of control. And all I hear is all the time to think. Looks like the whole world's out of sync. And all I hear is where should I go? Can't stop myself out of control. And all I hear is all the time to think. Looks like the whole world's out of sync. Thank you. Hindi ka ba mo? Give you 80s music. Let's go.
guys. Salamat po. Yes, sa mga sumayo at nagipag-beat sa amin, thank you so much. Ito po ay stop dance. Pag gumalaw po, talo. Huwag po kayong gagalaw kasi matatalo po kayo. Alright, yung mga nasa likod, hello po, marami po tayong upuan dito sa harapan. Yes, pwede po kayong pumunta dito sa unahan. Marami pang upuan. Feel comfortable po. Naupo po dito. Wala po tayong teacher na tatawagan ng inyong mga pangalan. At tatanungin kayo sa exam. Parang present lang ah. Recitation. Alagapi, it's present. Alright, moving on to our next song. Alright, Civilize will is giving you some hit back songs. Like a virgin pala. Yung ba yung sunod? Kala ko meron pang sunod, diba? Alright, next song. Mga virgin pala. Tapos na yun. Para to sa mga virgin kagaya mo. Ay, grabe yan. Sumayaw yung mga virgin. Uy, nauna na tayo dyan. Through the wilderness, somehow made it through. Didn't know how lost I was until I found you. I was free, incomplete. I've been held, I was held up, but you made me feel. Yeah, you made me feel. Shiny and new. 1, 2, 3, like a virgin. Hey, touch for the very first time. Like a virgin. When your heart beats and next to mine, gonna give you all the love, boy. Love is waiting there. Been saving it all for you, 'cause all the love you last. You're so kind and you're mine, make it strong. Yeah, you make me fall, all your work got out. Yeah, your love got out, but scared and cold. Everybody, 1, 2, 3, like a virgin. Right to us, like a virgin. That's for the very first time. Like a virgin. When your heart beats and next to make it strong. Yeah, you make me fall, all your love got out. Yeah, you make me feel like nothing to hide. 1, 2, 3, like a virgin. Hey, touch for the very first time. Like a virgin. When your heart beats and next to mine, like a virgin. Ooh, like a virgin. Feels so good inside. You hold me, and you hold me, and you love me. Thank you. Something from Madonna. Thank you so much sa mga sumayaw-sumayaw doon. Kahit nakaupo sila, yung naka-black at naka-yellow. May katabi pa pala sila. Ang taas ng energy. Naka-yellow din siya. At taas ng energy nila, pag ganun-ganun sila. Ayun, pwede po kayong mag-request. Basta po alam po namin. Pwede ba yun? Oo, pwede yun. Para ano? Basta hit back tayo, Oo. 80s, 90s. Basta isang request lang. At pang lalaki lang po yung tinatanggap naming Bigyan niyo lang request. si kay Teacher Rufa. Ay, wow! Galing ba po siya ng ano, na... Hindi ako prepared. Sa totoo lang po kasi sabi sa akin ni Sir Al, birthday daw po pupuntahan Birthday namin. daw po yung kakantahan namin. Ako po ay nasa
Andun po siya sa klase niya. After niya po Anong mag-out. tinuturo mo? Secret. Baka asset. Akala ko English. Magaling po ito mag-English. Sige nga. Wag na. Ay, wag na. Once again, pwede po kayo mag-request. Mabait tayo ngayon, B. Give to you a song from Toto. Toto? Somebody from T.O. T.O. Oh, DJ. Never thought a girl like you ever left me. Rosanna. Shoutout kay Tito Bong. Bong Magtanong. I want to remember this entire time. Rosanna, Rosanna. I didn't know you're looking for more than I could ever be. Look what she since you went away.
Salamat po. Ayan, syempre maraming tayong pagkain dyan sa... Oo. sa Libre po tabi. kayo ni Kuya Al. Sabihin niyo lang po yung pangalan ng singer natin Kung dito. ano pong gusto nyong kainin, meron po tayo dyan. Saan po? Diyan sa tabi-tabi. Andun. Yung close na. Close na na tindahan. Wala kasi tayong wala tayong mga... Oo. Yung mga pangalan. Yung mga pangalan na kailangan natin i-acknowledge dyan sa... Please support our open para stores. supportan natin yung mga... Store. Food court. Baka naman bigyan And tayo. drinks. Oo. Pwede kayo Alright. magpa-shoutout sa amin. Sabihin niyo lang yung Naka-live pangalan. tayo. Saan ba Yes. tayo Naka-live naka-live? tayo eh. Hello po. Naalala ko na naman yung live. Welcome po sa mga bashers. Bawat po ang basher. Bawal po yan ha. Dapat ano lang, enjoy Good lang. vibes, good vibes. Meron tayong 3 araw dito na... Yes, 3 days. Para pasayan kayo. Yes. We hit X songs. I love this song. Some boys kiss me, some boys hug me. I think they're okay. If they don't give me proper credit, I just walk away. They can beg, they can be, but they can't see the light. That's right. Only boys say that always listen. All right, come on. Go, sir, come on, yeah. Let's welcome Michael Jackson. Come on. Yeah. Woo. Some boys roaming, some boys lonely. That's all right with me. If they can't trace my interest, then I have to let them be. Some boys trying, some boys lying. I don't think they know me. Only boys who say that it's my day. Everybody, come on, everybody dance! Keep on dancing! Yeah, let's go. Hey, hey. Banging on material, material. Banging on material world. Banging on material, material. Banging on material world. Boys may come and boys may go, and that's all I can see.
in the dark. Yes, once again, pinapasalamatan po namin. Siyempre, ating Congressman-elect Nelson Ligacion. Yes, thank you so much po. And siyempre, yung mga sasanggunian ng Naga, sa pag-ibigay po sa amin dito. Alright, once again, baka may mga gusto kayo marinig music from us, hit back songs. As long as we know that song, we're gonna play that right away. Yes, marami pa pong upuan dito. Yung mga nasa sa likod. Sa likod po. Ayan, punta po kayo dito sa unahan. Marami pa pong upuan. Kayong mga nandiyan dito na kayo sa unahan. Parang kayo lang nag-enjoy party. Come on. Or kaya baka meron gustong kumanta. Pwede din yun. Ano request? A request. May request din. Pero may mga singer. Ang daming singer na dito. Yes. Alright, this is our next song. This is another song from the 80s. Alright, come on. I see much enough to walk, looking so away. I told you wasn't gonna for long, but that's the lie we didn't know it. 10,000 gone, they won't return, never to be seen again. The subject games is all we learned in the end. You see, don't you worry about a situation. That's what's fun to telephone. They're out fighting for the street of the nation. I'm waiting for them to come on. They always have to fight the alienation. I realize if I'm alone, when nightmare memory fade to dust, we'll get back on our feet again. This war was nothing to do with us, but somehow we still know it. Don't you worry about a situation. Message from the telephone. They're out there fighting for the street of the nation. I'm waiting for the chance to come on. Don't you worry about a situation. They just from the telephone. They always have to fight the alienation. I realize if I'm alone, there's no place like home. There's no place like home. There's no place I don't wanna be anywhere else. There's no place like home. There's no place like home. There's no place I don't wanna be anywhere else. There's no place like home. There's no place like home. There's no place I don't wanna be anywhere else. There's no place like home. There's no place like home. There's no place I don't wanna be. But don't you worry about a situation. Way out and fighting for the state of the nation. Don't you worry about a situation. A message from the telephone. They always have to fight the alienation. Well, don't you worry about a situation. Message from the telephone. They always have to fight the alienation. I realize if I'm alone, there's no place like home. There's no place like home. There's no place I don't wanna be anywhere else. There's no place like home. There's no place like home. There's no place I don't wanna be anywhere else. There's no place like home. There's no place like home. There's no place I don't wanna be anywhere else. There's no place like home. There's no place like home. There's no place I don't wanna be anywhere.
the girls, they wanna have fun. Oh, girls just wanna have that's all they want. The working days, oh, girls, they wanna have fun. Oh, girls just wanna have fun. Wanna have fun, yes. Wanna have some boys take a beautiful girl and hide her away from the rest of the world. I wanna be the one to walk in this side of girls. They wanna have fun. Oh, girls just wanna have that's all they want. Some the working days, oh, girls, they wanna have fun. Oh, girls just wanna have fun. Wanna have fun, girls. Wanna have just wanna. They just wanna. Girls just wanna have fun. Don't work it. Just wanna have fun. Thank you so much para po yun sa mga babae. Thank you so much sa ating mga board of judges. Ayan. Hindi sila judges. Parang kayo lang nag-enjoy dito, ha? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Yung isa hindi masyadong nag-enjoy. Yung nakapula. Parang sakto lang yung ganon-ganon niya. Eh, silang lahat nag-enjoy. We built this city. Pabigla naman sa school. We built this Ay, ka city lang. on rock and roll. Built this city. We built this city on rock and roll. Alright, come on! Yes, sige, hanaw pa, come on! Galing mag-headbang nito. Hala, yeah! Say don't know me. Dapat dito ka sa unahan, mag-headbang ka. That's my face. Yes, I am, come on! Yeah! Who goes to the kind of way? We the people who lost. Come on! Sinking in your fight. Two men run away. Eating up tonight. My God, and praise to my Lord. Kailangan na sila naka-partner. Listen to the radio. All the tunes that we love. We built this Yeah, come on! We built this city on rock and roll. Everybody! This city. We built this city on rock and roll. We built this city. We built this city on rock and roll. Yes, keep on dancing! Ah, ayan na, eto na. Ayan na, ayan na. Someone's always playing cooperation games. Parang si Elias to, Elias na babae. Yeah. Always changing cooperation names. We just want to dance here. Yee-hee! Someone stole us tape. They call us irresponsible. Writers of the page. What God and praise to wonder. We'll listen to the radio. Oh, but you remember we built this city. We built this city at rock and roll. We built this city.
work it out. He wants to lead us. Showdown, showdown. Cause we're the ship of fools looking for America. Crawling to your door. Not calling, please remember. We'll listen to the radio. Oh, but you remember, we built this city. We built this city of rock and roll. We built this city. We built this city of rock and roll. We built this city. We built this city of rock and roll. We built this city. We built this city of rock and roll. We built this city. We built this city of rock and roll. You know. Yeah. Yo! Meron nang nag-ugi. Magtatay sila, mag-ama. Ang galing na, patatay po ba kayo? Ang galing sumayo nito ah. Ni baby girl. Alright. Keyboard sa monitor, please. Thank you po. Alright, moving on to our last song. Song agad. Yan. Goodbye. Parang may klase ka pa. May May mga klase klase. May klase pa pala to. Alright, baka may request po. Once again, pwede kayo mag-request. And of course, sa isang lalaki, kanina pa siya nagsasayaw. Thank you for dancing. Yes, thank you for po. enjoying this night. Ito yung nag-headbang kanina. Talasikla, tingnan. Pengen naman ako niya. Ha? Flash dance? Flash This dance. is my ass. Ay, nahulog. Flash dance. Yun ba yan, oh? Yun ba yun? Tomorrow comes, I'll be on my own. Feeling pride. Ano ba? Flashlight Yung yun? flash dance. Ayan, binago na kasi kahapon. Hindi nyo po ba alam? Hindi kayo na-inform? Ang galing Yun ko na po yung mag-joke. flash dance. Ang galing And ko. tomorrow comes. Ay, ko na yun. Ah, flashlight. Flashlight. pala yun. Talaga. Alright. Okay, this time we're gonna do a couple of songs before we end up our final set for tonight. Thank you, everybody. And of course, thank you so much. Maraming salamat po. Eric elected. Sa lahat nandito ngayon, ay syempre sa ating Congressman-elect Nelson S. Legasyon. Thank you so much. Kaya sa iyong pag-iriba. And sa lahat ng nandito, maraming salamat. Meron pa po tayong 2 araw na kasiyahan dito. So, Balik po kayo bukas. come on! For a while, never saw your smile till it's time to go, time to go away. Sometimes it's hard to recognize the comes as a surprise, but it's too late. It's just too late to stay. Too late to stay. We'll always be together, however far it seems. We'll always be together, together to because the handshake that you gave has something to be brave. No matter where I go, I never find a better price. To
1,000 miles away. I see you every day. I don't have to try. I just close my eyes. I know we'll always be together. Forever, always together. We'll always be together. Together in electric love. We'll always be together. However, always together. We'll always be together. Together in electric Maraming salamat po. Talk feet away. I don't know where I'm say it anyway. Today's another day to find you shining away. I'll be gone forever, baby. It's okay to say I'm hungry, but you can say that sorry.